welcome back na naman. Today's video mga guys, magiging kabiyahe tayo ngayon ni Drew. So andito tayo ngayon sa may Lotte World Mall. Mag-adventure tayo ngayon kasi magiging part tayo ng, or magiging ano tayo ni Drew, magiging kabiyahe tayo ngayon ni Drew. So for today mag-adventure tayo dito sa may Lotte Tower at aakyat tayo dun sa may i-experience natin yung bagong bukas na Sky Bridge. So medyo thrilling to mga guys at hindi ko pa nasubukan to, so kaya sama kayo sa adventure namin today. So sila yung mga kukuha sa atin, yung mga kasama natin, sila yung mga cameraman. 들어갈게요. So dito tayo sa may loob, papasok na tayo, tayo sa may taas. 과감은, 남대문, 동대문 디지털 플라자 등 전통과 현대가 어우러진 아름다운 서울이 빛의 감동을 선사합니다. We hope you'll enjoy with us at Lotte World Tower, the breathtaking show of lights. Seoul, a modern city with deep tradition such as Gwanghwamun, Namdaemun, and Dongdaemun Digital Plaza, presents the city's spectacular lights. 하늘 위에 새로운 세상, 서울 스카이를 찾아주셔서 감사합니다. Thank you for visiting Seoul Sky. So nandito tayo ngayon guys sa may 113th floor. Yan, kitang-kita niyo yung Seoul. Pero may helicopter pa, nakakaas pa yung building ito kaysa sa likod ng So dito may mga kasama pa yung mga staff ngayon. So sila yung kumukuha sa ating mga camera. Tayo ngayon sa may 123 floor. So meron silang cafe dito. Ito yung cafe nila. So kung gusto niyo mag-chill lang at ng kanilang mga cocktails at mga coffee, meron dito. Yan, so ito yung set menu nila. May muffin ka na, tapos may chocolate and coffee for 23,000 won. Tapos cookies and chocolate for 38,000 won. So pwede rin tayong mag-wine. Yan, 68,000 won. At special drink na 123 Sunset. So ito yung Ocean Sky na alcoholic drinks nila. So sa 20,000 won. So medyo may kamahalan, pero siyempre dito sa pinakataas, sa pinakatuktok ng South Korea. So sulit na sulit yan.
Hi. Hi. This is MJ and Yayin. So kasama kaming akit sa taas. So ito yung nakakapagod dito. Bagakit hagdanan, grabe. 완전 자연스러워요. Ano 완전 자연스러워요. 근데 제일 쉬울 때가 쉬는데 운동하시면 좋을 것 같아요. 힘들어요. So ito na yung tulay. So dyan tayo tatawid. So dyan tayo gagawa ng activities. Nandito na tayo sa taas. So kung makakit kayo dito tapos napakaganda ng weather talaga, so makikita nyo ng gusto yung buong Korea, yung buong South Korea. Okay mga guys, ito yung 360 views ng Seoul, South Korea. Ayan yung capital ng Korea. Ayan, so ayan yung 360 view. Makikita nyo dito sa may. Okay mga guys, so dito sa taas makikita nyo doon ang Han River. Ayan yung nagdi-divide sa South Seoul at saka sa North Seoul. So bandang north dito, nandito yung Gangnam at saka yung Olympic Stadium na ginanap dito nung yung Olympics noong 1986. Nandyan, at saka sa bandang south nandoon naman yung Jongno, yung Namdaemun, yung Tongdaemun at saka yung Seoul Namsan Tower. Ayan, so napakaganda ng views. Ito yung kanilang Han River. Ayan. So mga guys, kakaibang experience talaga ang umakyat dito sa Sky Bridge, Lotte Tower, ang pinakamataas na building dito sa South Korea. So meron silang view deck doon sa baba nito. At dito sa pinakataas niya, bali outdoor bridge to na nandito sa pinatuktok ng tower. Bali itong bridge na to 11 meters long to. So dito tayo dito niyo may experience yung kakaibang experience kasi nasa labas siya at so yung adrenaline nyo at saka yung kinakabahan kayo kung takot kayo sa height, siguradong kakaibang experience to. At very safe naman kasi may mga safety. Yeah, 541 meters above the ground. So what's the next highest building in Korea? The Yuksan building? Oh, no. No? In front of IFC. IFC in Finance center? Center in Seoul. In Seoul also in Gangnam? Yeah, the second one is in Busan. Second one is in Busan, yeah. Also by Lotte, right? I think it's Lotte Tower also. No, it's not. It's not. It's another different construction company. Okay. It's like apartment. Apartment. Yan, so medyo nanginginig yung pa ako. Okay guys, dito tayo sa pinakataas ng Lotte Tower, yung Sky Bridge. Ayan, ito yung view ng South Korea. Kita nyo, yan yung ulap, medyo bantang gitna na, di ba? So I suggest na i-try nyo rin yung Sky Bridge na to. What a great experience at kakaibang experience siya compare sa mga rides sa amusement park. Ayan. Okay. Okay.
몇 살이에요? 저 82년생이요. 82년? 동갑이에요. 동갑? 예. 개띠. 나는 83이에요. 83이요? 동생이에요? 오빠. 이제부터 Bababa na tayo ngayon. At anim doon, when you go down, yeah, it's okay to go down. So ayan yung experience natin sa Sky Bridge mga guys. I-try nyo na dito. Kung dati nakapunta lang kayo sa view deck nya, i-try nyo naman ngayon dito sa Sky Bridge. Jadi jual. So yun yung mga cameraman natin sa baba. Bumababa na rin. How much the entrance fee here? 10만 원, $100. One- around $90. One person? Per person. Wow. So ayan, 100,000 won pa lang entrance dito. At pero sulit na sulit naman. But only for visiting observatory, Uh-huh. it's around $20. $20. Do you want to work as a window cleaner? Window cleaner. Yeah. Oh, yeah, I can do this. You can do it? So the salary is really good here. Really? Yeah. How much? I heard that when they open this building, Yeah. they need to hire more people to clean up the windows. Uh-huh. So then at that moment, they pay them $600 per day. Per day? Wow. $600 per day. Just to clean the tower? You can do it. Ayan. Kung gusto niyo magtrabaho dito, tagalinis ng bintana, ayan, meron silang crane. 600 per day daw ang bayad, o $600. $600 daw per day ang bayad sa mga window cleaners dito.